Karapatan na eh. Apong, magbalik ka sinukat. Lakay, tumanggal ka mambit kita. Sige, pataas mo isa o. Saan ka paniwang mo? Ang bango-bango mo talaga, darling. Ikaw talaga, tumigil ka nga. Bango-bango mo talaga. Pakis nga, darling. Ikaw talaga. Ukis ti sa bayo, hindi kayo pangagkasta-kasta. Mangibabayin kayo. Inggit ka lang, Apong. Awang kaming karakop mo. Nyakit na tatanon, bibiyangam umapal ka laang. Kasta ka, hindi na marunot ka. Ukis ti sa bayo kide, marunot kayong tumulaan. Higit ka lang. Apa niya ti pinagkunay itong nagti-barangay hall? Beer house? Ata, kinagunggunayo. Kaslakay lang nakukukan nga bisukol tata. Agtugo kay pelang, awan pa ni Bakin Andres. Awan ni Kapitan Tata, so nga sakti mga ayos kanyayaw. Okay. Nako Maria, lain da kanya ako. Pagkasan na kayo sina, babasagin ko yung itlog mo. Patama kay? Oh, Andres! Oo pa, wakam dito eh. Ata, tipong ko na ako. Ana, duwa kayo nga may pabarangay. Oray si Andres, dama la sumon mo. Kuha na, gapukan nyam. Gulo ko akin. Ba, galit po si ate. Hindi ka na nasanay, araw-araw namang galit yan. Karapatan na eh. Daboy. Stop. Machine stop. Awan ni Kapitan ah, so nga sakti mga ayaw. Pagkawin ka, kakabahan. Mate, palpaliwanag yan. Sika, tangrum yaw. Arta ni Bakan Andresen na eh. Niya tireklamong kanya da. Tana, nagsaw ka na. Mabuting kansamot din kasi no tayo masungbar natin no di kagsaw. Aguray ka ba kagawad? Apurado ka launay. Ibaga mo na tatang, naguyong katatay. Ano tang, nagsaw ka na. Dapat meeting ni Madam Dama. Ayat ko lang po mga bawiin natin ako kagawad. Tang, ginaga na yung tapom. Maria, kagawad. O Maria, pag-awad ka tanong, baga niya apong mau. Anak, umuwi ka na sa bahay. Nag-aalala na kami sa'yo. Apong, magbalik ka sinukat. Ma, ayoko na umuwi sa bahay. Umuwi ka muna sa bahay nyo para walang gulo. Ayoko nang ganito. Lakay, tumanggal ka mambit kita. Sige, pataas mo isa o. Saan ka paniwang mo? Ba't kasi nandiyan ka? Hindi ka nga dito.
Ano Maria? Hindi mo kunang dyan. Nagawad ka no saan? Sige ba? Hindi mo kunang dyan. Gawid lahat ng kagawad, taman pa sa ating atungtungan eh. Basta decision niya, oh. Sige, yawid yun ni Marian. Mati at tirit na natin tiyang kaw. Makataktak niya raw. Sumulang pag napag kagawad, makataktak ka magayam. Lakay, muna kagawid doon, makataktak yung parang kagawad doon. Hoy, sikang babae, padasang tayo mamasilig ka sa kinilakay ko ha. Nay, kasano kagawad? Babalik ko yawid ay apukon. Iyawid yun. Di mapanato yun. Sige na Maria, sumama ka na sa kanila. Ka, nasa barat to eh. Anak, tara na. Uwi na tayo. Darsin nyo, ano eh. Mapapuno sa kato yan. Tara na po. Tara na po. Uwi ka na, anak. Uwi na tayo. Sabihin mo mo. Ay, salamat. Iyawid na mutlaan. Sige, oh, baka Andres. Nalpas tungtungan ng mapapuno sa kato yan. Ba, isti sa bagay ito yun. Tungtong kamay naan. Madi ka madalagan. Ado pa iti babae dita. O siguro madi ka para kanyang ni Maria. Baka ni Maria. Isti sa padang aduan. Tidak kailangan tungtong. Kita ka ng Andres. Gawid ako. Sige kagawad. Tatay may buwa. Sige Andres. May saan dang langin ay. Kawad. Ay, lang pala kita kaway. Munta na ni bakit ko. Ay, nagsimple ka pala nakabunusan mo. Sige, may bati ka pa. Kagawad, katungtong na kayo lang ah. Mas parang dito yun. Saan ako maabit at pati malaki? Ano itong mga babae? Tanto pala pa tinta-tinta na. Nagpis ko na kagawad ah. Mas ko.